Audio Jungle. Yung touchdown Naga City. Ayan, dito kami sa Petron. Mga mga kasama natin. Kasama natin ngayon sa fun ride. Naga City, yung mga motor nila. Shoutout Pops oh. Yan mga kasama natin oh. Sa fun ride dito sa Naga City. Shoutout. Bubble gum mo. Basag. Ay, di marunong. Basag ang bunganga mo niya. Mga taga saan? Mga taga saan? Baaw, baaw, baaw. Wow. Shoutout. Mga pangalan. Wilson sir, Wilson. Mac sir, Mac. Yes sir. HD po, HD Naga, Naga. Ayan, mamaya naman. Peace. Yan, Petron muna kami, napagas. Ayun ang kasama natin. Pagas muna tayo na sa Petron, magsaysay. Yan, maraming salamat sa Motor Trade. Yan, sa kanilang fun ride ngayong 2022. Ay, maraming salamat. Ayan, dito tayo sa diretso na tayo. Pagka-gas natin ay diretso na tayo sa Montes Yellow. At magre-regroup naman. Basa. Ay, nako. Ay, basa ang mga ayan, napit tayo sa Shell. Alam mo yung mga big bike, yung mga tropa, ang bebedes yan. Yan, 2.5 bar. Yan, Suzuki. Tayo ay chill ride lang. Sa vlog natin for today. Yan, dito tayo sa kabaan ng magsaysay. Papunta tayo ng Petron gas station. Shoutout sa Petron sa Naga City. Ay, gas tayo, gas. Pila-pila lang. Sila. Yan, dito tayo sa Petron. Ayan o. Shoutout sa mga kasama natin. Ayan, sa fun ride. Pila muna tayo. Ayan. Ito yung ating coupon na ano natin oh. Ayan. Ayan oh. Yung coupon natin. Ayan. Tapos ito sa raffle ticket. Sa raffle ticket oh. Ayan, pinilapan na natin. Mamaya ihulog na natin sa drop box. Ayan. Shout out. Ayan, mamaya naman. Ayan. Pagas muna tayo sa ating coupon. Ayan, pagas muna tayo. Unleaded po. Ayan, pagas muna tayo. Shoutout kay Kuya. Ayan. Tayo.
Shoutout sa Petron. Yan, thank you, thank you. Wait lang po, ma'am, ha? Opo. Sir. Dalawa po. Yung isa pa po, sir. Yung meron, Ah, ano? ito. Hindi. Ano po? Ito. Okay. Ito pa pala. Yan. Ano to ah? Dalawa po, dalawa. Okay, paakit na para dire-diretso po tayo. Dikit pa kasi. Thank you po. Thank you. Ah. Ayan, nakapag-out sa tayo sa ating ano, karami na lang, diba? Tayo mamaya. Ito naman ang yan natin sa raffle ticket naman. Ito natin. Sige, mamaya naman. Yan mga kalahok, sa ano, sa fun ride ngayong araw. Shoutout sa inyo lahat. Ride safe sa atin. Punta na kami ng ano ngayon, ng Montecielo. Doon magre-regroup ulit doon sa Montecielo. Shoutout sa inyo lahat. Bali ano kami dito, 59 participants sa fun ride na motor trade. Yan. Shoutout sa motor trade. Maraming salamat. Hintayin natin sila. Yan. Nasabay lang tayo sa kanila. Puntang Montecielo. Yan. Happy Fiesta sa mga taga-Naga. Sa Naga City, Bicol. Happy Peña Francia. Yan, dito tayo sa may Panganiban. Yan o. Lapit na tayo sa event. Ang motor trade. Napakasaya na to. Yan, every Peña Francia na to ginaganap eh. Every Peña Francia lang to ginaganap ang event na to. Yan, happy fiesta. Yan, shout out. Yes sir, ito tayo sana. Naba na tayo ng Panganiban. Kasi ano yun. Stoplight, siyempre. Kaya natin uminto. Kapit na tayo. Maraming salamat. Uwi na kami sa bahay kasi gabi na. Yan, sa Plaza Quezon, paggabi. Napakaganda. Happy
Fiesta. Ayan. Ayan na kami sa San Fernando. Maraming salamat sa Motor Trade.